Kinumpirma ni Metro Manila Police Chief Vicente Danao Jr. na na-embalsamo na ang mga labi ni Christine Dacera bago ito ma-autopsy dahil dito malaki raw ang posibilidad na kontaminado na ang mga samples na ginamit sa imbestigasyon. GMA has more. Na-embalsamo na bago pa sumailalim sa medical legal examination ang katawan ni Christine Dacera. Ito ang kinumpirma ni National Capital Region Police Office Director Vicente Danao Jr. Agad niyang kinundena ang ginawang desisyon ni Police Major Michael Nick Sarmiento, ang medical legal officer na agarang nagpa-embalsamo sa labi ni Christine. Kaya naman, kinwestiyon ng pamilya Dacera ang resulta ng medical legal examination. Dr. Sarmiento admitted was he embalmed first. Siyang nag-order ng embalmment bago siya gumawa ng medical legal examination. So mali yung procedure. Ewan ko kung nagkamali lang o talagang kanyang alam niyang mali ito at saka ginawa niya. Nais ng pamilya Dacera na ipatanggal sa serbisyo si Sarmiento dahil sa kapabayaan nito. The report of Colonel Sarmiento or Dr. Sarmiento of the Medical Legal of SOCO is not only inaccurate but baka misleading. Doon sa toxicology, anong lalabas doon? So hanggat wala yung result na yon, mahirap pong mag-speculate. Pero as far as the SOCO is concerned, doon sa medical legal, she died of aneurysm. No, what caused that aneurysm? Yun ang tanong. Actually, tinanong ko si doktor, bakit mo pina-embalsamo ka agad? Ang sabi niya, sir, mas mape-preserve yung body pag pina-embalsamo. Sabi ko, hindi ba dapat yan? Puntahan mo muna kaagad. Dagdag pa ni Danao, posibleng ang revised protocol ng scene of the crime operative sa SOCO dahil sa COVID-19 pandemic ang dahilan ng agarang pag-iembalsamo sa katawan ni Christine. First of all, the reason why they're doing the embalming is to protect the medical legal officers from COVID. The major factor that you're looking at here is if you need tox studies, if you want to see if there are drugs in your system or whatever, because the embalming would destroy most of the usual specimens that you can do toxicologic studies on. Pero kung nauna na ang pag-iembalsamo, meron naman daw isa pang option para ma-examine ang toxicity ng katawan ng tao. Although what you can do is there's a way to avoid to get another sample, which is what they call the vitreous humor, which is yung water sa loob ng eyeball mo. Ang vitreous humor ay ginagamit sa forensic studies para sa assessment ng post-mortem interval for chemical analysis. Sinong nag-embalm? Kasi kung in-embalm niya ng funeral parlor before nakita ng PNP, kung naghahanap ka ng semen, for example, hindi mo na makikita yun kasi baka lininis na nung funeral parlor. We don't really do autopsies on COVID patients, so we confirm na COVID negative muna yung patient bago namin i-autopsy. Pero pag ino-autopsy namin yan, hindi ginagalaw yan ng mortician until ibigay ng go signal ng doktor ng pathologist. Samantala, ang mga kaibigan naman ni Christine na nakasama sa gabing iyon, naninindigan na aneurysm ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Ako sinasabi ko talaga po na walang rape o walang pagpatay na nangyari kasi yun din po sa resulta ng autopsya, aneurysm po ang kinamatay ni Christine, which is natural death. At in rape na sinasabi po nila, hindi po namin magagawa yun sa best friend namin. Naniniwala naman si PNP Chief de Bolsinas na may foul play na naganap. I think there's been a rape. Yung babae, di ba? Okay? May bruises siya, may ganito, may confirmed lacerations, tapos may fluid sa private parts niya. Sa ngayon, bumuo na ang PNP ng isang Special Investigation Task Force para makalikom ng sapat na ebidensya na gagamitin sa preliminary investigation sa January 13. I'm GMA I stand for truth.